Oh, kamusta, Jerk? Ito, problemado na naman. Tapos sa mga problema, nagkakapatong-patong na. Mga bayarin pa. Ito na lang gagawin ko kaya. Wala na tayong magagawa. Yung bang inalo ko, napagdesisyonan mo na. So, nga ako eh. Tama ba yung gagawin natin na yan? Wala, no choice na tayo. Kailangan na tayong kumapit talaga sa patalim. O sige kuya, no choice na talaga eh. Mga anong oras natin sisimulan? Sige, kung ano, mamaya na mismo. Simulan na natin. Uy! Yung ginagawa mo? Oh, sandali lang kuya, sandali lang. Ikaw na mismo sa akin na nagsabi sa akin kanina na ano. Kapit sa patalim, ito, kapit sa patalim. Huwag na nga yan. Nababaliw ka na nga. Uwi ka nga yun. Nababaliw na nga yata yun. Sinabi ng kapit sa patalim. Kaya ang purul-purul naman ng hawak niya. Over the siren sound,